ang ganda dito. Grabe. So beautiful. Good morning. It's hiking day. Hi all, I'm on my way to MRT going to Pasieris. Mag-hike daw kami sa Pulau, Ubin. Pulau, Ubin, Pulau. Pulau, Ubin. Yay, Pulau, Ubin. Here we are. We are going to rent a bike now. And So hot. I look like a Dora. You guess what? We're going to ride double bike because nakakayaman pero I don't know how to. Okay, sige. Go. Kayam? Okay, go. Sige, sakay ka.
kabila. Chak lang. Sige, diretso. Wait lang Diretso tayo, be? Toing. Dalawa pala. Diba? Akala nyo magaling ako, no? Oh my God. Diretso? Kasama ko ang aking driver. Pagpataas di samahan mo kung magaling. Kaya pa? Kaya, sige. Go! Bilisan mo! Ano, makadwaan? Ang kagkaduan ka, no? Sakit ng paa ko nito, ay binti ko na to. Woo! Love it! So relax! Oh, ikaw din, di bang Rose. duga? Siya lang binibidyo niya. Oh! Talagang ako, pagod na pagod. Ayan na, oh. Oh my God, pagod din naman pa ako, oh. Nagpipedal. Be, mauna ka, be, para saan tayo? Be, mauna ka. Pasok tayo dito? Ano ba dito? Ay, wala, hindi pwede. Saan ba, Be? Hindi pwede. It's for walking Sige only. dito. Waka. No bicycle beyond this point. Rose. Pagod. Ay. Gusto mong kunin to? Bilis, be, oh. Saan? O, tignan mo. May dalawa din naman sila. Saan tayo? Ewan ko kung ito yung kukunta Ow! sa bridge. Oh my God! May... Sinasaktan ako. Sa bridge ka, meron, be? Saan, be? Ewan ko kung... Later again, guys. Pababa? Bye. You see her? Siya taga-control. Kaya pa? Kayampay. Oh. Uy, for walking only ata yan. Ha? Anya, diretso tayo. Tagma, de. Yo. Okay. Wala. How do we go to the bridge? This is how Pulau Ubin. Paabot kami dito. Tayo sa cottage, oh. Nag-stop sana tayo sa cottage. Sige lang. Pip! Tipip, apay Pinas. We are going back to the station. You see how malapit na kami sa destination, but it's too tiring.
Reach the destination, guys. Oh, kapagod. So we will go in here. No bicycling, no bicycles beyond this point, so we left our no bicycles beyond this point, kaya iniwan namin ang aming mga bisikleta. So we are going into the bridge. Grabe. Nakailang km na rin tayo. Sana may nagbebenta ng tubig sa loob. It's so hot. May vending machine dito. Wow, ang ganda dito. Grabe. So beautiful. Ang ganda. You see how beautiful it is? Dito kami sa may Check. What? Check. Jawa wetland. Jawa wetland. Ang ganda. So beautiful. I love it. Okay, this is the history of this house. Let's go in. Okay. Wow. So this is the bridge we're looking for. Hello, cepat. Tak nampak kat sana. Terus tak nampak, Sul. Cepatlah. Apa kat kau? Tak nampak ujung dia. Kalau tak nampak tu. We need to watch our step because napakababa siya. Okay. So tiring. Ang ganda. Oh my gosh. Ang ganda dito. Nakaka-relax. Ang ganda. Lamok eh. Ayan mo siya. Gusto niya eh. Tignan mo yan. Sunog ba yun? Kakaano yan? Yung may pabrika. Dali na, selfie na tayo apat. Video to, video. Saan na kayo? Ay, nako. Wala lang film. Diyos ko. Oh no, I'm taking a video. Punta tayo doon sa pinakadulo. Ganda. You know, it's so beautiful. If given the chance, I want to live here. Oh, really? You want to live here? Yeah, it's so peaceful. Relaxing. You see them there? Wow, so pogi. Ang layo nila, pogi na. Wow, I can't imagine. I reach here. For 5 years, guys, ngayon na ako nakapunta dito. It's my first time because I'm very busy every Sunday, so thank God I have a time now because today is holiday. Siya nga pala, bakit holiday ngayon? Ah, Nepabali. Nepabali?
Di pa Bali. Parang first timer pa lang ako dito sa Singapore. I don't know what's the occasion there also. Ganda ng place. So we reach our destination. What's this? Wow. Rock formation that looks like a frog. Looks like a frog. Nice. There's an island there. So we're here. We're going to look for a while. May papita mo ang Singapore. Hi everyone, I'm back. We are going to the other bridge. Umambon po kanina, kaya heto, huminto kami, nagpahinga. And now, we're going to the other side of the bridge. And let's enjoy again. Diyan. Ganda ng paligid. Wow. So, ito na yung isang bridge. Yung sa kabilang bridge. No swimming, no running, no bicycling. Ay, bicycles. No swimming, no running, no bicycles, no fishing. Oh, so we are here at Czech Jawa Wetlands. Czech Jawa Wetlands. Malayo ng lalakarin. Malayo. Nag-join ka ng takbo? Ha? Sumurot ka kanyak ng registration mga 15, 10. Pero ngayon hindi pa ako nag-register. Sayang next year. 5 km lang. Ako kaya 10 km hanggang 7 na ako. Tapos may mga freebies na rin. Extra shirt. Depende sa depende sa linggo kasi. Oo, sa linggo. Yung linggo ko yun na may trabaho. So may part-time. Okay na, para saan? Regular? Oo. 72 yun at saka accredited. One, James na nag-quack din, nag-judge siya. Ubin. Oo, yun. Kay madam. Maganda rin kasi nire-recommend kayo eh. The caregiver, nag-judge caregiver. I-recommend na kayo home, ayan tawag. Healthcare, yung mga work na yun. Layo! Marami, tagal. Sobra siguro ng plano mo. Hindi, habang papalapit kasi magpo-for good, doon mo maiisip na may mga plano ka. Oo. Uy, may nahulog na ano. Ayun na, ayun na, ayun na. May mahuhuli na siya. Ayan na ako. Dapat sis, bumibili ka ng drone. Huwag mo na yung drone. Mahirap i-control yan dito pagkaan. We're going to the tower.
Grabe. Hindi pa pala dito. Ilang oras na kami naka... Ano? So this is the tower, guys. Finally, we reached here. So we're going up. Yay! Finally! Ito na. Ganda. Alam, may takot ako sa heights. Can we just go down? Parang gumagalaw. Yeah. Wait, sorry, I cannot go up. May takot ako sa heights eh. I feel like it's moving. It's really moving. Takot ako sa heights. Oh my God! Oh my God! Safe ba sa taas? Are you sure? I'm afraid! I'm afraid of the heights. Oh my God! Oh, finally! This is... Oh my gosh! Nakakatakot, guys! Yung pag-akyat, I feel like it's moving! Oh my gosh! So we are here now on top of the tower. So tired. Imagine that. Okay guys, see you later. We're done. We're back. Pala. We're going back. To Singapore. It is Singapore. Yeah. So we're going back to the city? Yes, exactly. Oo. Daming guys. So far, nag-enjoy naman ako sa kakapedal, guys. Ang sakit sa pa. Pero actually, ito yung driver ko. Ayun, isa kita. Dalawa yung driver ko. Dalawa ang driver ko. Kasi guys, I really need a driver, you know.